Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Isa tayo sa 4th floor dito sa labas. Daming mga nagre-relax dito, guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Nakaka-relax dito, guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka. Kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Ayan ang ito ang view. Ayan, ito na. Pasok na tayo sa 3rd floor pala tayo. Ito na tayo sa kaka-relax, guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City, guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok. Ako na kung maingay daw. Ayaw. Oh. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Isa tayo sa 4th floor dito sa labas. Daming mga nagre-relax dito, guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Nakaka-relax dito, guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka. Kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa
labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Isip na tayo sa third floor pala tayo. Doon na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Isa tayo sa 4th floor dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Kaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka. Kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Isip na tayo sa third floor pala tayo. Doon na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City.
Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Oh. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Isa tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Nakaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka na. Kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Isip na tayo sa third floor pala tayo. Ito na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Oh. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Isa tayo sa 4th floor dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Nakaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka na. Kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee
coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Yan. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Pasok na tayo sa third floor pala tayo. Doon na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw niya pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Dito sa tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Nakaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax kayo. Kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee. Mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Pasok na tayo sa third floor pala tayo. Doon na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan.
Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Ayaw na. Nasa part tayo ng SM City. Baguio City. Isa tayo sa 4th floor dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Kaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka. Kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee. Mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Pasok na tayo sa 3rd floor pala tayo. Ito na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Ayaw na. Nasa part tayo ng SM City. Baguio City. Isa tayo sa 4th floor dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Kaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka.
Kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee. Mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Yan ang ito ang view. Oh. Yan, ito na. Pasok na tayo sa third floor pala tayo. Doon na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman niya. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Isa tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga magre-relax dito guys. Ang haling tapat, mainit ang araw, pero maginaw ang simoy ng hangin. Kaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka. Kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee. Mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Pasok na tayo sa third floor pala tayo. Doon na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero
maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Isa tayo sa 4th floor dito sa labas. Daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Kaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax kayo. Kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Pasok na tayo sa 3rd floor pala tayo. Doon na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Isa tayo sa 4th floor dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Kaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi
hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa ah, right wing. Pero mararelax ka na. Kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Pasok na tayo sa third floor pala tayo. Ito na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw niya pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Dito tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Nakaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka na. Kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Pasok na tayo sa third floor pala tayo. Ito na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City.
Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Oh. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Isa tayo sa 4th floor dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Kaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax kayo. Kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee. Mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Ayan ang ito ang view oh. Ayan, ito na. Isip na tayo sa oh. 3rd floor pala tayo. Ito na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Oh. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Isa tayo sa 4th floor dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Kaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City.
hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa ah, right wing. Pero mararelax kayo. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makakarelax. Ayan. Ayan ang ito ang view. Ayan, ito na. Isip na tayo sa third floor pala tayo. Doon na tayo sa kakarelax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Isa tayo sa 4th floor dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Kakarelax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax kayo. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makakarelax. Ayan. Ayan ang ito ang view. Ito na. Isip na tayo sa third floor pala tayo. Doon na tayo sa kakarelax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City.
Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Ayaw. Nasa part tayo ng SM City. Baguio City. Isa tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw, pero maginaw ang simoy ng hangin. Kaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax kayo. Kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Ayan ang ito ang view. Ayan, ito na. Pasok na tayo sa third floor pala tayo. Ito na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Nasa part tayo ng SM City. Baguio City. Isa tayo sa 4th floor dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw, pero maginaw ang simoy ng hangin. Kaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City.
hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa ah, right wing. Pero mararelax kayo. Kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee. Mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Yan ang ito ang view of yan, ito na. Pasok na tayo sa third floor pala tayo. Ito na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Isa tayo sa 4th floor dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Kaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax kayo. Kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee. Mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Yan ang ito ang view of yan, ito na. Pasok na tayo sa third floor pala tayo. Ito na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City.
bang malaki? Siya sa amin, siya. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Ayaw na. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Dito tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Kaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka na. Kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Yan ang ito ang view oh. Yan, ito na. Isip na tayo sa oh. 3rd floor pala tayo. Ito na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Ako bang malaki? Siya sa amin, siya. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Ayaw na. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Dito tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Kaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City.
hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa ah, right wing. Pero mararelax kayo. Kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Isok na tayo sa third floor pala tayo. Doon na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw niya pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Dito tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Kaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax kayo. Kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Isok na tayo sa third floor pala tayo. Doon na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City.
Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Ayaw na. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Dito tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Nakaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka na. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Isip na tayo sa third floor pala tayo. Doon na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Ayaw na. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Dito tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Nakaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City.
hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa ah, right wing. Pero mararelax ka na. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Pasok na tayo sa third floor pala tayo. Doon na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Dito tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Nakaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka na. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Pasok na tayo sa third floor pala tayo. Doon na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City.
Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Ayaw. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Isa tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw, pero maginaw ang simoy ng hangin. Kaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka na. Kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Ayan ang ito ang view. Ayan, ito na. Pasok na tayo sa 3rd floor pala tayo. Doon na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Ayaw. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Isa tayo sa 4th floor dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw, pero maginaw ang simoy ng hangin. Kaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City.
hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa ah, right wing. Pero mararelax ka na. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Ganyan ang ito ang view. Oh. Ayan, ito na. Pasok na tayo sa third floor pala tayo. Doon na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Ayaw na. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Dito tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Kaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka na. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Ganyan ang ito ang view. Ayan, ito na. Pasok na tayo sa third floor pala tayo. Doon na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City.
bang malaki? Siya sa anay, para sa Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Oh. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Isa tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Ang haling tapat, mainit ang araw, pero maginaw ang simoy ng hangin. Kaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalain nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka lang. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Ayan ang ito ang view. Ayan, ito na. Pasok na tayo sa third floor pala tayo. Ito na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Ako bang malaki? Siya sa anay, para sa Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Oh. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Isa tayo sa 4th floor dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Ang haling tapat, mainit ang araw, pero maginaw ang simoy ng hangin. Kaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City.
hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa ah, right wing. Pero mararelax ka na. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Isip na tayo sa third floor pala tayo. Ito na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Ayaw na. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Isa tayo sa 4th floor dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Kaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka na. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Isip na tayo sa third floor pala tayo. Ito na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City.
Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Ayaw na. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Isa tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw, pero maginaw ang simoy ng hangin. Nakaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalain nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka na. Kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Ayan ang ito ang view. Yan, ito na. Pasok na tayo sa 3rd floor pala tayo. Ito na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Ayaw na. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Isa tayo sa 4th floor dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw, pero maginaw ang simoy ng hangin. Nakaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City.
hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa ah, right wing. Pero mararelax ka na. Kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makakarelax. Ayan. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Isip na tayo sa third floor pala tayo. Doon na tayo sa kakarelax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Pag sa isang bahay, ilan kayo mag-iis? Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Ayaw na. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Isa tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw, pero maginaw ang simoy ng hangin. Nakaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka na. Kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makakarelax. Ayan. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Isip na tayo sa third floor pala tayo. Doon na tayo sa kakarelax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City.
Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw niya pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Ayaw niya. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Isa tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw, pero maginaw ang simoy ng hangin. Kaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka na. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Pasok na tayo sa 3rd floor pala tayo. Doon na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw niya pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Ayaw niya. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Isa tayo sa 4th floor dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw, pero maginaw ang simoy ng hangin. Kaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City.
hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa ah, right wing. Pero mararelax ka na. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Ganyan ang ito ang view of yan, ito na. Pasok na tayo sa third floor pala tayo. Ito na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw niya pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Isa tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw, pero maginaw ang simoy ng hangin. Kaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka na. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Makaka-relax. Ayan. Ganyan ang ito ang view of yan, ito na. Pasok na tayo sa third floor pala tayo. Ito na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City.
Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Ayaw na. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Dito tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Kaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Pasok na tayo sa 3rd floor pala tayo. Ito na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Ayaw na. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Dito tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Kaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City.
Pero mo, hindi mo akalain nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa ah, right wing. Pero mararelax ka na. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Ayan ang ito ang view. Ayan, ito na. Isip na tayo sa third floor pala tayo. Ito na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw niya pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Dito tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Kaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalain nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka na. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Ayan ang ito ang view. Ayan, ito na. Isip na tayo sa third floor pala tayo. Ito na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City.
Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman niya. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Dito tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Nakaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka. Kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Ayan ang ito ang view. Ayan, ito na. Isip na tayo sa third floor pala tayo. Doon na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman niya. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Dito tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Nakaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City.
hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM park na park. Dito lang po sa ah, right wing. Pero mararelax kayo. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makakarelax. Ayan. Yan ang ito ang view of yan, ito na. Pasok na tayo sa third floor pala tayo. Ito na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. Yung elevator dyan, kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Isa tayo sa 4th floor dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Kaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax kayo. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makakarelax. Ayan. Yan ang ito ang view of yan, ito na. Pasok na tayo sa third floor pala tayo. Doon na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City.
Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Oh. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Dito tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Kaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka na. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Pasok na tayo sa third floor pala tayo. Doon na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Oh. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Dito tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Kaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City.
Alam mo, hindi mo akalain nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa ah, right wing. Pero mararelax ka na. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Pasok na tayo sa third floor pala tayo. Doon na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Ayaw. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Dito tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Nakaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Alam mo, hindi mo akalain nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka na. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Pasok na tayo sa third floor pala tayo. Doon na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City.
Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Ayaw na. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Dito tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Nakaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka na. Kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Ayan ang ito ang view of yan, ito na. Isip na tayo sa third floor pala tayo. Ito na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Ayaw na. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Dito tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Nakaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City.
mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa ah, right wing. Pero mararelax ka. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makakarelax. Ayan. Ganyan ang ito ang view. Ayan, ito na. Isip na tayo sa third floor pala tayo. Doon na tayo sa kakarelax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw lang pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Isa tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw, pero maginaw ang simoy ng hangin. Kakarelax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makakarelax. Ayan. Ganyan ang ito ang view. Ayan, ito na. Isip na tayo sa third floor pala tayo. Doon na tayo sa kakarelax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City.
Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Dito tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Nakaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka na. Kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Ganyan ang ito ang view. Yan, ito na. Pasok na tayo sa 3rd floor pala tayo. Doon na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Dito tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Nakaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito
sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa ah, right wing. Pero mararelax ka. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Pasok na tayo sa third floor pala tayo. Doon na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Ayaw na. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Dito tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Kaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Pasok na tayo sa third floor pala tayo. Doon na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City.
Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Dito tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Nakaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka. At kung kayo ay gusto pong magkape, ayan, maraming mga coffee, establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Ayan ang ito ang view. Ayan, ito na. Pasok na tayo sa 3rd floor pala tayo. Doon na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Dito tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Nakaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City.
hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa ah, right wing. Pero mararelax ka na. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas na 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Isip na tayo sa third floor pala tayo. Doon na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw lang pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Dito tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Nakaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka na. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Isip na tayo sa third floor pala tayo. Doon na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City.
Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw niya pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Ayaw. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Dito tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Nakaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax kayo. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Pasok na tayo sa 3rd floor pala tayo. Doon na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw niya pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Ayaw. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Dito tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Nakaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa
sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa ah, right wing. Pero mararelax ka na. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Pasok na tayo sa third floor pala tayo. Ito na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Nasa park tayo ng SM City, Baguio City. Dito tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Kaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka na. Kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Pasok na tayo sa third floor pala tayo. Ito na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City.
Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw lang pumasok sa kwarto, maingay daw. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Isa tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw, pero maginaw ang simoy ng hangin. Kaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka na. Kung kayo ay gusto kong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Pasok na tayo sa 3rd floor pala tayo. Doon na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw lang pumasok sa kwarto, maingay daw. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Isa tayo sa 4th floor dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw, pero maginaw ang simoy ng hangin. Kaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City.
hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa ah, right wing. Pero mararelax ka na. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Pasok na tayo sa third floor pala tayo. Doon na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Isa tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw, pero maginaw ang simoy ng hangin. Kaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka na. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Pasok na tayo sa third floor pala tayo. Doon na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City.
Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw niya pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Nasa park tayo ng SM City, Baguio City. Dito sa tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Nakaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka na. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Pasok na tayo sa third floor pala tayo. Doon na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw niya pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Nasa park tayo ng SM City, Baguio City. Dito sa tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Nakaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City.
hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa ah, right wing. Pero mararelax ka na. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Isip na tayo sa third floor pala tayo. Ito na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Dito tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Kaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka na. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Isip na tayo sa third floor pala tayo. Ito na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City.
Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Oh. Nasa park tayo ng SM City, Baguio City. Dito tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Nakaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka na. Kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Isip na tayo sa third floor pala tayo. Ito na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Oh. Nasa park tayo ng SM City, Baguio City. Dito tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Nakaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City.
Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa ah, right wing. Pero mararelax ka na. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Isip na tayo sa third floor pala tayo. Doon na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Dito tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Kaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka na. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Isip na tayo sa third floor pala tayo. Doon na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City.
Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Oh. Nasa park tayo ng SM City, Baguio City. Dito tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Nakaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalain nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka na. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee. Mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Ganyan ang ito ang view. Ayan, ito na. Pasok na tayo sa 3rd floor pala tayo. Ito na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Oh. Nasa park tayo ng SM City, Baguio City. Dito tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Nakaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City.
hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa ah, right wing. Pero mararelax ka na. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Isip na tayo sa third floor pala tayo. Ito na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw niya pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Dito tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Kaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka na. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Isip na tayo sa third floor pala tayo. Ito na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City.
Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Nasa park tayo ng SM City, Baguio City. Dito tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Ang haling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Nakaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Ayan ang ito ang view. Ayan, ito na. Pasok na tayo sa third floor pala tayo. Doon na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Nasa park tayo ng SM City, Baguio City. Dito tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Ang haling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Nakaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City.
hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa ah, right wing. Pero mararelax ka na. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Ayan ang ito ang view. Ayan, ito na. Isip na tayo sa third floor. Ito na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw lang pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Dito tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Kaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka na. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Isip na tayo sa third floor pala tayo. Ito na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City.
Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw niya pumasok sa kwarto, maingay daw. Oh. Nasa park tayo ng SM City, Baguio City. Dito tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Nakaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax kayo. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Pasok na tayo sa 3rd floor pala tayo. Ito na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw niya pumasok sa kwarto, maingay daw. Oh. Nasa park tayo ng SM City, Baguio City. Dito tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Nakaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City.
hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa ah, right wing. Pero mararelax kayo. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Ayan ang ito ang view. Ayan, ito na. Pasok na tayo sa third floor pala tayo. Ito na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Dito tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Nakaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax kayo. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Ayan ang ito ang view. Ayan, ito na. Pasok na tayo sa third floor pala tayo. Ito na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City.
Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. Yung elevator dyan, kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Oh. Nasa park tayo ng SM City, Baguio City. Isa tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw, pero maginaw ang simoy ng hangin. Kaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka na. Kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Pasok na tayo sa third floor pala tayo. Ito na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. Yung elevator dyan, kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Oh. Nasa park tayo ng SM City, Baguio City. Isa tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw, pero maginaw ang simoy ng hangin. Kaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City.
hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa ah, right wing. Pero mararelax ka. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Pasok na tayo sa third floor pala tayo. Ito na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Bahay nila kayo Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw niya pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Isa tayo sa 4th floor dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Nakaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka. Kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Pasok na tayo sa third floor pala tayo. Ito na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City.
Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin.
Here, Baguio City. Sa isang bahay, ilan kayo maglilinis? Joy! Siya dito, ikaw. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Isa tayo sa fourth floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang
Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Oh. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Isa tayo sa 4th floor dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Nakaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka na. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee. Mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Isip na tayo sa third floor pala tayo. Na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Oh. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Isa tayo sa 4th floor dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Nakaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka na. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga
coffee. Mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Yan. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Pasok na tayo sa third floor pala tayo. Doon na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Isa tayo sa 4th floor dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Ang haling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Kaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalain nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka. Kung kayo ay gusto magkape, ayan, maraming mga coffee. Mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Pasok na tayo sa third floor pala tayo. Doon na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang.
Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Pag sa isang bahay, ilan kayo magbibigay? Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw niya pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Ayaw niya. Nasa park tayo ng SM City, Baguio City. Dito tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito, guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw, pero maginaw ang simoy ng hangin. Nakaka-relax dito, guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax kayo. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Yan ang ito ang view. Ito na. Pasok na tayo sa 3rd floor pala tayo. Doon na tayo sa kaka-relax, guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City, guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Pag sa isang bahay, ilan kayo magbibigay? Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw niya pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Ayaw niya. Nasa park tayo ng SM City, Baguio City. Dito tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito, guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw, pero maginaw ang simoy ng hangin. Nakaka-relax dito, guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM
park na park. Dito lang po sa ano, ah, right wing. Pero mararelax ka na. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Ayan ang ito ang view. Ayan, ito na. Isip na tayo sa third floor pala tayo. Doon na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Ako magmalaki. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Pag sa isang bahay, ilan kayo mag-iis? Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw niya pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Nasa park tayo ng SM City, Baguio City. Dito tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Kaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM park na park. Dito lang po sa ano, right wing. Pero mararelax ka na. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Ayan ang ito ang view. Ayan, ito na. Isip na tayo sa third floor pala tayo. Doon na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City.
malaki. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Pag sa isang bahay, ilan kayo mag-iis? Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Nasa park tayo ng SM City, Baguio City. Isa tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw, pero maginaw ang simoy ng hangin. Kaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka na. Kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Pasok na tayo sa 3rd floor pala tayo. Ito na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Ako malaki. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Pag sa isang bahay, ilan kayo mag-iis? Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Nasa park tayo ng SM City, Baguio City. Isa tayo sa 4th floor dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw, pero maginaw ang simoy ng hangin. Kaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City.
hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa ah, right wing. Pero mararelax ka na. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Pasok na tayo sa third floor pala tayo. Ito na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Pag sa isang bahay, ilan kayo Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw niya pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Ayaw niya. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Dito tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Kaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka na. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Pasok na tayo sa third floor pala tayo. Ito na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City.
Ako mang malaki. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Pag sa isang bahay, ilan kayo mag-iis? Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Ayaw na. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Dito tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Nakaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Alam mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka. Kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Pasok na tayo sa third floor pala tayo. Ito na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Ako mang malaki. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Pag sa isang bahay, ilan kayo mag-iis? Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Ayaw na. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Dito tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Nakaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City.
hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa ah, right wing. Pero mararelax ka na. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Pasok na tayo sa third floor pala tayo. Doon na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Pag-sex sa bahay, ilan kayo maglinis? Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Isa tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw, pero maginaw ang simoy ng hangin. Kaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka na. Kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Pasok na tayo sa third floor pala tayo. Ito na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City.
Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Pag sa isang bahay, ilan kayo mag-iis? Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw niya pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Nasa park tayo ng SM City, Baguio City. Isa tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw, pero maginaw ang simoy ng hangin. Nakaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mag-relax ka na. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Isip na tayo sa 3rd floor pala tayo. Doon na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Pag sa isang bahay, ilan kayo mag-iis? Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw niya pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Nasa park tayo ng SM City, Baguio City. Isa tayo sa 4th floor dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw, pero maginaw ang simoy ng hangin. Nakaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City.
hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa ah, right wing. Pero mararelax ka. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Isip na tayo sa third floor pala tayo. Ito na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Pag sa isang bahay, ilan kayo maglinis? Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw niya pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Nasa park tayo ng SM City, Baguio City. Isa tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Ang haling tapat, mainit ang araw, pero maginaw ang simoy ng hangin. Kaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka. Kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Isip na tayo sa third floor pala tayo. Ito na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City.
kumalma lang kay siya sa anay na sa siya. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Pag-sex sa bahay, ilan kayo mag-iis? Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw niya pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Isa tayo sa 4th floor dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Ang haling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Kaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax kayo. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Ayan ang ito ang view. Ayan, ito na. Isip na tayo sa 3rd floor pala tayo. Ito na tayo sa kaka-relax guys. Baguio City. Kumalma lang kay siya sa anay na sa siya. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Pag-sex sa bahay, ilan kayo mag-iis? Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw niya pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Isa tayo sa 4th floor dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Ang haling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Kaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City.
hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa ah, right wing. Pero mararelax ka na. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee. Mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Ayan ang ito ang view. Ayan, ito na. Isip na tayo sa third floor pala tayo. Doon na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Ako malaki. Nasaan ay Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Pag sa isang bahay, ilan kayo maglinis? Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Ayaw. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Isa tayo sa 4th floor, dito sa labas. Daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw, pero maginaw ang simoy ng hangin. Nakaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Alam mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka na. Kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee. Mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan ang ito ang view. Ayan, ito na. Isip na tayo sa third floor pala tayo. Doon na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City.
Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Pag sa isang bahay, ilan kayo mag-iis? Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Isa tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw, pero maginaw ang simoy ng hangin. Nakaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park ng park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka na. Kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Yan ang ito ang view of yan, ito na, pasok na tayo sa third floor pala tayo. Ito na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Pag sa isang bahay, ilan kayo mag-iis? Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Isa tayo sa 4th floor dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw, pero maginaw ang simoy ng hangin. Nakaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City.
hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa ah, right wing. Pero mararelax ka na. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Pasok na tayo sa third floor pala tayo. Doon na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Pag sa isang bahay, ilan kayo mag-iis? Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw niya pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Dito tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Kaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka na. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Pasok na tayo sa third floor pala tayo. Doon na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City.
Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Pag sa isang bahay, ilan kayo maglinis? Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw niya pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Ayaw. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Isa tayo sa 4th floor dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Nakaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka na. At kung kayo ay gusto kong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Ayan ang ito ang view. Ayan, ito na. Pasok na tayo sa third floor pala tayo. Ito na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Pag sa isang bahay, ilan kayo maglinis? Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw niya pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Ayaw niya. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Isa tayo sa 4th floor dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Nakaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City.
hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka na. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Pasok na tayo sa third floor pala tayo. Doon na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Ako magmana. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Pag sa isang bahay, ilan kayo maglinis? Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw niya pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Ayaw niya. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Dito tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Kaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka na. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Pasok na tayo sa third floor pala tayo. Doon na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City.
man malaki. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Magsa-isang bahay, ilan kayo mag-iisip? Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Nasa park tayo ng SM City, Baguio City. Isa tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw, pero maginaw ang simoy ng hangin. Nakaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka na. Kung kayo ay gusto kong magkape, ayan, maraming mga coffee, establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Isip na tayo sa 3rd floor pala tayo. Ito na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Ako man malaki. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Magsa-isang bahay, ilan kayo mag-iisip? Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Nasa park tayo ng SM City, Baguio City. Isa tayo sa 4th floor dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw, pero maginaw ang simoy ng hangin. Nakaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City.
hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa ah, right wing. Pero mararelax ka na. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee na establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Pasok na tayo sa third floor pala tayo. Ito na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Ako magmalaki. Siya sa anay. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Pag sa isang bahay, ilan kayo mag-iis? Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw niya pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Dito tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Nakaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka na. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Pasok na tayo sa third floor pala tayo. Ito na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City.
Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Pag sa isang bahay, ilan kayo mag-iis? Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw niya pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Nasa park tayo ng SM City, Baguio City. Dito tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Nakaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka. Kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Isip na tayo sa 3rd floor pala tayo. Ito na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Pag sa isang bahay, ilan kayo mag-iis? Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw niya pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Nasa park tayo ng SM City, Baguio City. Dito tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Nakaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City.
hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka na. At kung kayo ay gusto pong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makakarelax. Ayan. Ganyan ang ito ang view. Ayan, ito na. Pasok na tayo sa third floor pala tayo. Doon na tayo sa kakarelax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Ako malmalaki. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Pag sa isang bahay, ilan kayo mag-iis? Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw niya pumasok sa kwarto, maingay daw. Oh. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Isa tayo sa 4th floor dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Ang haling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Kakarelax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka na. Kung kayo ay gusto pong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makakarelax. Ayan. Ayan ang ito ang view. Yan, ito na. Pasok na tayo sa third floor pala tayo. Doon na tayo sa kakarelax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City.
Tanguman malaki. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Pag sa isang bahay, ilan kayo maglinis? Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Nasa park tayo ng SM City, Baguio City. Dito tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Nakaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka na. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Isip na tayo sa 3rd floor pala tayo. Ito na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Tanguman malaki. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Pag sa isang bahay, ilan kayo maglinis? Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Nasa park tayo ng SM City, Baguio City. Dito tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Nakaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City.
mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka na. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Ayan ang ito ang view. Ayan, ito na. Isip na tayo sa third floor pala tayo. Ito na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Pag sa isang bahay, ilan kayo mag-iingat? Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw niya pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Dito tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Kaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka na. Kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee, mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Ayan ang ito ang view. Yan, ito na. Isip na tayo sa third floor pala tayo. Ito na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City.
Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Pag sa isang bahay, ilan kayo mag-iisip? Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Dito tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Kaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City. Pero mo, hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax kayo. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Ayan. Ayan ang ito ang view. Ito na. Pasok na tayo sa third floor pala tayo. Ito na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero maginaw pa rin. May elevator dyan. Kung napapagod na kayo, mag-elevator na lang. Punong-puno ng fresh na halaman yan. Here, Baguio City. Pag sa isang bahay, ilan kayo mag-iisip? Joy! Siya dito, ikaw doon. Ayaw na pumasok sa kwarto, maingay daw. Ayaw. Oh. Nasa park tayo ng SM City. Baguio City. Dito tayo sa 4th floor, dito sa labas. Ang daming mga nagre-relax dito guys. Tanghaling tapat, mainit ang araw pero maginaw ang simoy ng hangin. Kaka-relax dito guys. Maraming mga bakasyonista ang nandito sa Baguio, SM City, Baguio City.
hindi mo akalaing nandito ka lamang sa SM Park na park. Dito lang po sa right wing. Pero mararelax ka na. At kung kayo ay gustong magkape, ayan, maraming mga coffee. Mga coffee establishment na nag-o-offer dito. Ganito dito sa labas ng 4th floor dito sa Baguio City. Guys, makaka-relax. Yan ang ito ang view. Yan, ito na. Isip na tayo sa third floor pala tayo. Ito na tayo sa kaka-relax guys. Punta kayo dito sa SM Baguio City. Bye everyone. Have a nice Friday. And I wish you a good luck and a blessed and happy weekend ahead. Thank you. Goodbye everyone. Crowded na rin ang Baguio City guys, pero